So this is how we ano gani na sis? This is how we bake the scallops. This is scallops. Ang itong kaya pila? Itong gano'n. Na lang ng mark. Pero mas itlog. Depende kayo. Naano siya mixing. Depende kayo kung Melvin ng mark isa ko. Maitlog magitang babae. Uy, nanuginin ako. Wakaitlog din. First, gi-steam ano yung scallops. And then gihap. Sa gana gihap. Half cook? Di usa lang ko ka ba? Nano gud niya sa buti kalina. Ang tawag na niyo sa shell. Pwede Gihap shell, gihap shell. Then i-transfer na sa saan. Wow! For Melvs, ang tawag pang itong. Oh, parang ito. I need your help. Ako na. So, kani tanggalon ni siya ganing itom-itom kay aron butangan sang kasi nang ibutang. Okay. Later na lang this. Salty and toppings niya butter. Butangan ni toppings nga butter. Kagambot na ano pa. Alright. So, half shell na half shell. Tagap. Ingatan mo siya. Lisod na tanggalon bro. Lisod na tanggalon ng itom-itom.
Babati-bati yun. Ang bati-bati ba ng may pangalan? Wow! Alam mo, sabit ng pangalan. Kita naman sa Kuya Steven. Sila eh. Lapit na nga yung mga nakihang partner ko, no? Hindi man ko yung Martin. Balikan mo na na sa bawah. Master Chief bro, nerves. Wala. Gani? Oo, basta dako ko na utang sa Bombay, tangi sige yun. La la la. Kuswa. Alright, speak aside guys. Mo na kilawon bro. Kinilaw ng scallops. Wow. Mga ingredients kay kalamansi, luya, sili, kamatis, o alpine. Tara, scallops. Katry sino ba? Bro, bro. Gani, ugay ko kay bawo pwede nga ni makilaw. Ugay ko kay bawo pwede nga ni makilaw. Taas ka kan bro, skin tolerance. Taas ka kan, tolerance ang alam. Okay na. Dito ka siya sa alam. Kami sa kanya. Hugasan og suka. Timplahan para mulamig. Kariya paglamig sa inyo love life. Yay. Ate! Gasay suka. Timplahan para mulamig sa love life. Tangay suka para may asim. Wa. Hi sis!
Tulong mir kita na uno. Dotro bro. Pag ito sini ka try. Mas tibo sa may kaangkat apa bro. Kita dyan. Ampera di misis na so Mana na siya tanan ulit na. Kanilang po. Sa ko siya, di ba? Di siya kay... pa nailis ang kuwan. Ha? Man, ito. Di man mahilis ang kuwan. Di man mahilis ang kuwan. Oh, di man mahilis ang cheese. Sige. Sa'yo po tayo. Recipe number 4 and number 3. Kanay siya ang tawaganay kay sa ganan ni sis. Sa ganan na. Creamy scallops. Nani siya ano? Cream. I-fried anay kay din I-fry siya. sa siya. Nabutangan niyo sa sauce later on. Mag-mix sa kang sauce with cream. Or pwede sa milk. Depende sa inyo. Then, Pinugid ko no. pinog yan ha. Wow, malamig. Sige lang dire man lang. Nano ni siya? Black paper. So, ice is being dito sa mga sa sis.